Masyado nilang nilalait yung mga security guard. Akala mo naman talaga kung sino itong mga tubol na to kung umasta. Ang yayabang, grabe kung manlait ang trabaho ng iba. Kesyo daw yung pagiging security guard ay trabaho ng tamad. Anong gusto nyo gawin sa mga security guard? Ha? Gawin nyo, papasukin nyo, gawin yung gwardya, paigibin nyo ng tubig, papalahin dyan, pagawin nyo ng bahay nyo. Ganun ba iniisip nyo? Nasaan ang mga utak nyo, mga tuknol? Lagi ko nilang naririnig. Security guard ka lang. So anong tingin nyo sa sarili nyo? Superhero? Ha? Ganyan ba kataas ang tingin nyo sa sarili nyo? Masyado mayayabang tong mga libagi na to sa utak eh. Ha? Akala mo kung sino magsalita. Kesyo daw yung pagiging security guard ay isang mababang uri ng trabaho. Dahil taga-bukas, taga-sara lang ng pinto pag pumapasok sila, lalo na yung mga mata pobre. Hindi nyo kasi na-appreciate yung trabaho ng mga security guard. Ang yayabang kasi ng tingin yung sarili nyo, masyado kayong mataas. Ha? Hindi nyo na-appreciate yung mga security guard, napakadelikadong trabaho niyan. Ha? Buhay ang kapalit niyan. Ha? Buhay ang sinasangla niyan sa trabaho na yan. Hindi yung purkit nakikita nyo, nakaupo, nakatayo, ganun lang kasimple, hindi ganun yun. Ha? Ilang security guard na ba natin yung nabugbog, napahamak dyan? Makainkwentro pa yan ng mga mayayaman, yung mga matapubring mayayaman. Tingnan nyo, ilang security guard na ba yung nabugbog? Yung pinaluhod ng anak ng mga mayayaman. Ha? Ano? Dapat magpasalamat kayo dahil mayroong nagbabantay. Magpasalamat kayo kung naliligaw kayo, tanong nyo si Q. Ha? Hindi yung porkit, marami na sabi, graduate ka ng criminology, yung tao na yan, pag-graduate yan, security na ng bagsak niyan. O aral ka ng 4 years. Di ba? Yung mga chismosa, sabihan ka. Criminology yan, bobo naman yan, pagdating ng panahon yan, bagsak yan, secure lang. Ganun lang kababa ng tingin sa mga sikyo. Ano ba yung mga utak ninyo? Saan yung mga utak ninyo? Porkit kasi may mga sabaw yung mga utak ninyo. Pag may mga masamang loob, may mga magnanakaw, sinong unang pinuprunta? Di ba yung mga security guard? Hindi nyo naisip na napakadelikado ng trabaho nila. Kaya dapat magpasalamat pa nga kayo eh. Ha? Kung wala ang mga security guard, tandaan nyo, tuwang-tuwa ang mga magnanakaw. Baka yung mga nanlalait sa mga security guard na to, baka makawatan to. Ha? Baka isa kayo sa mga kawatan. Kaya nanlalait yung mga security guard. Ha? Yung mga utak nyo kasi mga ganyan. Ha? Pinasok ng hamog. Yan kasi nakapala nyo. Kakagalan nyo sa gabi, yan hinabog yung utak nyo, pati mga security guard, dinadamay ninyo. Ako, marami akong kaibigan na security guard. Kailanman ay hindi ko nakikitaan na may mali ang pagiging security guard. Marangal na trabaho yan. Bakit hindi nyo pansinin yung mga chismosa dyan na si gwardiya sa buhay ninyo? Bakit hindi yan yung pag-initan nyo? Bakit yung mga security guard yung nilalait ninyo? Baka yung mga nagsasabi to, mga tambay to eh. Mga palamunin pa sa bahay itong mga to eh. Purkit mga red skate, ganyan magsalita. Ganyan ko mas eh. Lalo na kung security guard ka, na-appreciate ko talaga yan. Pag nandun ako sa bangko, yung mga alam mo sinong mayayaman, talagang pag tumingin sa security guard, taas baba, kala mo kakainin talaga. Ganun ba kababa? Ganun ba kataas ang tingin yung sarili nyo? Ano kayo? Tandaan nyo kung saan kayo pupunta. Walang tatagal dito sa mundo, tandaan nyo ha. Saan kayo babagsak? Nasa lupa rin kayo. Oo, din kayo. Huwag kayong umasa na kala nyo kung sino. Ako nagpapasalamat ako sa mga security guard. Napaka-approachable nila. Kahit na hindi ka kilala, ngingitian ka. Ikaw, kaya mo bang umiti sa kanila ng maayos? Yung iba nga dyan, matapobre talaga eh. Pag pumasok, yung mga gwardya, susungitan pa. Akala mo naman talaga kung sino. Ayun hello mga kaibigan, ako nga pala si Mr. Focus nagbabalik para sa inyong mga request. And today, gusto ko lang i-shoutout lahat ng mga security guard natin dyan. Mabuhay kayo, hayaan nyo yung mga nalalait sa mga trabaho ninyo, may mga ubo sa utak yan. Basta ako, bilib na bilib ako sa inyo, ipagpatuloy nyo lang yung trabaho ninyo. Huwag kayong mahiniwala sa kanila. Shoutout nga pala sa mga kaibigan ko mga security dyan, lalo na kay Jumer Burlas. Kababata ko yan, napakabait na tao yan, wala akong masasabi dyan. At hindi ko man lang nila lahat yung mga security nato dahil napakarangal na trabaho yan. Dapat laitin nyo yung mga kurakot dyan. Yun, shout out sa inyo, sa lahat ng mga security dyan. Mag-iingat kayo palagi. Focus lang tayo sa goal natin, focus tayo sa buhay natin. God bless sa inyo lahat.